Hello guys! I'm back! So, wala na naman po kami magawa. Ayan, so gagawa tayo ng merienda ngayon. Meron kami dito mga ingredients. Mga merienda pang gagawin natin. So, meron tayo ditong puff pastry. Ayan. Meron kami mga chocolates na nabili. Tulo 1 dirham. Diba? So, mag-experiment na naman tayo. Hula-hula mga hula. Tapos meron tayo ditong itlog. Ayan. Check it out kung anong gagawin natin, guys. Samahan niyo ako. Hello! Ayan. So, start na natin. Iwain muna natin sa pieces. Although yung twigs meron na siya, diba? Kung binuksan mo sa yung twigs, dalawa na yung naman yan. Okay, binuksan siya. Popol agad sila. So, gawin natin dito, meron tayong Mars. Hiluwain natin yung twigs. Natin into two. Halo. Uy, chocolate pa lang. Sarap na. Ayan, nahiwan siya. So, bounty. Dalawa yung bounty. Half na siya. So, buo na yan. Nahiwa siya. Ayan guys, dyan natin lulutuin. Gagamit tayo ng air fryer. Ayan, nilalagay na.
minutes pa guys. Ayan. So, meron pa tayong 5 minutes. Wait pa tayo. 5 minutes. Hi guys, ito na yung finished product natin sa hinula nating merienda. Ayan. So, hula-hula lang po. Tignan natin, try natin to. Ha, ang crunchy! Ang init. Ang init pa siya. Init. Wow. Hap. Try nyo na. Lutuin to. Madali lang.